kalipay gina ko nga maka-share ko mo ingon ani nga sama ninyo kay kami nakasabot mi sa inyong side sa inyong pagkatao. Amen. Kay parehata mga naging namo yung mga nagyan gawa na kumagyan. Napo ko yung mga nagyan gawa ko di siguro niyo magyan so ban ano ba. Pero usartas pananaw sa mga tao sa sagbot tas katilimban ba ano ba. Nga wala tay hinungdan nga mga pagkatao. Nga wala tay bili wala tay chance. Migawas ito sa tong silda po mga kaluyan tas Ginoo murag lain ng pananaw sa mga tao. Di, ako mong i-encourage nga, ayaw na ninyo muna na mo ison. Kaya, samtang buhay ko tayo sa kilibutan, napatay na akong chance yung magbago sa akong ginabuhay. Inoon, sa sinugdanan, lisod yun, di ka na sa basta-basta. Kaya, inagawa sa to, naagin ng treatment sa mga tao nung ex-convict ni siya, kriminal ni siya. Sa mga panahon, sama sa akong giyagyan, naglisod ako adjust kay hasta mga silingang unting mga kakaliwat ako, kung sila, distansya sila na ko, bakit? Karang well-known legon nilang pagkainit kay kung gamay dikil. Pusmag iso, dungkap, posil, nga nakalaban o ba? Nag-isod yung mag-adjust, pero natungod to sa unahan. Pinagi siya giya sa Ginoo yung mag-isaw. Kung kinasingkasing kita, nga mo dawat sa Ginoo, atong tugutan ang mga spirit na itong mamumuhat sa itong kasingkasing unahuna, yung may mugayid na to. Sa akong side sa pagkatao na po, na nahimo kong dautan, nahimo kong marambado, tungod sa garbo po ba? Garbo kayo. Kanila gitang nagdako bitaw ta nga binuli bitaw ta sa unang panahon bata duklon ta kalit ang masilingan mga classmate na niwang kayo sa unang tingong gamaya yan ninyo ako nagdukol pero milang maghilak subagon sa pagkatahon pero may hanton na ako high school dinawdaog ko manang nagdako ko nga murag puno sa pagdumot ba puno sa pagdumot bantay lang mo ganak ko hindi kamot nga na gusto ko na turok tong prinsipyo sa kasing garbo ba na kinahanglan nga mahimo kong kriminal karon tahuron ko, respetuhon ko ano ba. Manong gipangandoy sa nang dugay ako gipangandoy sa unang panahon niya. Wala ko dama nga sa kadugay-dugay nga tungod to sa kinabuhi, naabot nila ko. Wa ko magdahong nga tinuod na akong ikuan, nga mahimo kong kriminal, mahimo na akong tautan. Ingon na ba? Na ako yung natugkad sa unahan nga unsa may padulngan sa kinabuhi sa unahan. Nagunahon na ako sa mga anak, bagay pa akong bata. What if no, ako na po yung matumba, ako na po yung matay. Pag-unsa ka akong mga anak, ano ba? Kinsa kayo mabuhay nila, kinsa mo protektan nila, binuangan sila, yun na. Mani abot sa ikan sa manahon na sa unahan. Ako kung na-realize na pila na mo ka tuwing, pila na mo ka buwan na little buwa. Huwag mo di ko natigong nga kwarta, ultimo nga usa ka haligis balay, wag ko kapatugod. Isiman nila lagi, nagko ang kwarta. Kasi yun, talaga yung 50 mil, kadiyo talaga yung 30 mil. Pero, bawa ka man, ito mo pa daw suyok kaya po, bisyo kaya po. Manang nagsibaran niya, di din maayos na yun ang sa natungad to ba. Manang pasalamat ako sa Ginoo kay bisag na kuyog ko sa panon sa pagkadautan. Nagya po yung kahayag sa panahon na bitaw nga mo. Pagnakunahon ko kung sa sakto kung sa dili. Manang dugay ko nangandoy nga dami lagi ng taibiya. Dami na iundang, pero kung saan man pag-undang ito, hindi kita kaya niya ng undang dito, hindi kita kaya niya ng biya kasi sa grupo. Si Lando, kasi Bakusa, atong nagtira na kung sipak, para ako kabaos, dali ko yung dagan. Samtang naglakaw ko, naghawid ko sa saman, kita ko sa saman ng primero, sa napita, ikaw na ko, hindi na umiinit. Init, Gilbert? Oo, init pa primero. Kumot akong saman, hinihinay kong lakaw, huwag kong mudagan, Wa ko muratol ba kay kibaw ko na muratol ka dawan sa lubaan ka mosamot og dugo mosamot man magumot ng samad relax ako hinihinig lakaw ako gimisulot dahil ng panahon son samtang sigog lakaw ngay ko sa ilo sa Ginoo mo gid ang unang gibot kay kibaw ko pa daw na mamatay yun kinsa may mabuhi mo po sila daw na purpose pa yun kinsa may magtuubag nga mabuhi pa ta di una ko samtang buhi pa ko manikamot ko na makapayaw pa sa ilo. Wala ko yung unang ibungat, Ginoo, pasaylo ako sa tanan ng buhay. Kaninita po na ako sa ginabuhay karon Ginoo, pinapusilan ko. Walay lain ani nga basulon, walay lain nga pasinglan ko di ako ang kauliyon ko. Tungod kay naabot ko ni lugar tungod sa akong kagahi ko. Tungod sa akong desisyon mismo. Di ko mabasol nimo kay ako ginisaktan ako dawaton ni Ginoo. Ako ginisa na kung imo nang bawian ang kinabuhi Ginoo, wala gyud ko mahimo kay ikaw mitigiyan kita. Surrender ko sa Ginoo tong time. Ako naniguro na ko daw kay pasaylo niya samtang buhi ko ano. Diba nung gusto na yung maragwa na gyud kay
nagtungad-tugla ka, naman nag-pass out, naman nag-dito ka na ba, kung sa kadaghan ng dugo nga. Na, samtang dito sa hospital, sige na sila kasi kaso na ko ka na, lain akong ginawa. Gabmay na kayong ginawa. Sakit na kayo ba? Sudlan ng hangin. Sudlan ng hangin. Sumo na ko pamugnaw. Bugnaw kayo paminaw sa lawas sa tanan. Simot, nagpitin bugnaw na murag nagkurong na ko. Nanakihadlok ko nga murag ba na. Patay ni ko. Nanang hadlok. Kanang ratol sa panada. Pero ako lang yung bidrak sa gugulingan. Ako lang gidawat niya. Matay ako. Gidawat niya lang matay ako. At least nakapakay ko pa sa ilo sa inyo. Ito ko ito mag-isaon. Pass out to. Nawa na ko sa una. Nawa na ko sa mana ko kalibutan. Anton nga nga mo tingin kayo. Nakamata ko tulo na kadlaw na gigal itong paglabay ba. 3 days na gigal paglabay. Nawa na, grabe na ko. Grabe na ko. Natubo. Host na rin ko sa panang panood. Di ko pwede pa inom ng tubig. Tinauhawan. Kaya tinamihan na inom. Di ko pwede pa inom ng tubig. Di pwede pa kanon. Ang pagkaon mo, dextrosa. Unang mura gatas ba. Na, di ko kalihok. Na, mura kong baboy ihaw kay masamad ako din, hantaw din. Kita asa, ihaw po, nagtinayin ako din. Ikipuklan kung tinayin, may nga nakatas na ito, may ilos bala. Kung ito mag-isaon nga, pagkamatan ako, yung doon dito ang doktor ako after mga 1 week, mas ito, mga nagkapagpakon ako. Nangilak ang doktor. Nangilak ang doktor at bang ako. Pinangga kita sa Ginoo. Kaya ako, professional siya nga surgery ba. Nakita ko sa sitwasyon nga murag wa na chance nga mabubuhay pa. Pero milagro sa Ginoo bubuhay pa yung pinangga niyo kasi Ginoo. Tsambar kayo talagsaon na kayo nahitabo sa inyo nga mabuhay pa ba. Mutong naka-realize mo na to. Grabe. Dihatag chance sa Ginoo gid ako. Mutong tong time man ni kamot lo na sa una na magsugod dito bago. Bago ni sa mga problema ana. Tumanto daw sa ospital dito ko sa Mindanao, ulit ko sa mga sa San Fernando, Bukidnon, dito ko nang paayos ako sa mad. Gusto ko musunod sa mong isuko ng Ginoo pero kung saan man tayo, wak ko gid tao ko'y alamat pati Biblia. Wak ko'y alamat pati mga pulong sa Ginoo. Kung saan na pagwali, kung saan na pagsaysay, kung saan na pagkumbinsi sa upang nga tao pagtuon akong ilado may tao kong tao. Nabalos-los kayo mga barbado, ang giro, kung saan na niya, hangin, basta ilado akong nagdautan akong kayo na. Kung saan man ako magkumbinsi ang mga tao, katawaan ako. Ano ba? Kung tabangin ko ginawa nga mabuhat ako, matumal ako yung isugo ako. Dada ka sa lugar, ato ko matrain, ato ko mapapraktis ang tagluan ng saon. Matong pagkumanan ko ang po yung mga 5 minutes siguro, yung text, ang chat akong anak sa Princess. Ay, pwede ba may magpauban mong simba o ma? Eh, pwede na ako nipaya kay mauna siguro yung sinyalis, siguro yung ingon sa Ginoo kay Ginoo ko sino, sinyalis siguro. I-reply ko na yun. Okay natin, kung may mga po, may katuig ko, kung sige katuig ko, may makita, mga anak, buwag yun sa kusawa ko. Ilang may katuig ko makita, mga po katuig lang yung mga nag-chat sila kung magpapag simbahan, pwede na ako nipaya. Dito ako bida sa simbahan na Pastor James. First time na makabot silang simbahan, parang ko, alingas ako mo doon, marang di ko kailangan mo doon, bakit? Bander ako sa gawas, may parkingan sa motor ni Pastor James. Naghanap ng buranan. Kuntang pagsugod pa sa ilang palimbangon nito, na-presa worship, akong anak may nikanta, akong anak may... Dito ko na tingnan sa bubulingon niya, ikalig pagtuwa akong luha. No, dagko kayo luha, agad di ko pila ko, katuloy ko kaluha. Hindi ako katuloy ko kahilak. Nadukapan ko, tigpasan ko, napusilan ko, ano ko kahilak? Ako mahilak. Gihikap na rin sa Espiritu Santo, kung sing-dasing atong panahon na. Sugod na hikap pa. Ipapil ako kauhaw sa presensya sa Ginoo itong time. Mao ito yung pinaka-firster nung napil ang presensya sa Ginoo. Diyan ako nakasugod na train ang simbahan na. Diyan ako na manso. Na mga nang hato pero nakahimo na ko pag sangyaw siya kabangan. So di ko ka mga istorya gani tao. Di ko ka ako atubang sa mga tao sa unang panahon. Pero binagi sa Diya sa Ginoo, gidapon niya. Basta gid ang imong desisyon Ginoo na imo lang itugyan sa Ginoo. Kanang kinasigasin din ba dili ko mababa nakadaman. Amen. Kay daghan mo mingon nga magbag-o nito. Muundang nako, di na kong suyod. Pero why effort ba kay mo kasing sirado. Na kanang gahit pa yung kasing-kasing kung iwa ni mo
wali mo pasudla ang Espiritu Santo, wali mo pasudla ang Holy Spirit sa musugasin, wali mo pasudla si Kristo sa musugasin. Tama na sa baba at yung pagbago na mo kasama. Kaganilay ko din sa akin na naman, paggawas, balik ng yapon. Manang akong i-encourage mo ison, samtang dapat ay kaya yun. Isang pag-inunana yung sitwasyon ko na priso mo, iba mo mga pinangga ko sa Ginoo. Amen. Pinangga ko sa Ginoo kanya no. Kung dili pa mag-pinangga sa Ginoo, dili mo tagad-bigayon pa sa Ginoo nga makapaminaw, sa inyo, makapaminaw, makapaminaw sa Ginoo, ang biyo na. Ang uban mo na, namatay na dito, di ba? Maluim daw sa mga kauban nga, huwag bitang magkadawat kay Kristo, huwag magkapaselo, huwag magkakibawang sa ngayon kung paselo sa nila namatay. Matang kita, sabtang buhay pa natin sa kilibutan, nga natin din sa asalo. Itagaan mo din kay Gayonan sa Ginoo nga mag-inuwi sa Ginoo kung sala. Itagaan mo din kay Gayonan sa Ginoo nga magbako, ang sakad, ang panik, kaniya kay anytime sa kanunay, sa tanang igayon, ang Ginoo, anda po dawat ito. Bisa punsa, pagkadako sa tusa, ano buwan. Bisa punsa, kadautan sa panbuhay, sa pananaw sa mga tao. Sa Ginoo, patas ang tanan. Amen. As long as kinasingkasing ta, nga ngayon pa sa iyo sa Ginoo, kinasingkasing ta, ng panik sa Ginoo, kinasingkasing ta, nga dawato na sa Kristo sa itong kinabuhi. Willing yun mga magbago sa itong kinabuhi. Dawato na sa Kristo, mao na yung pinakauna yun. Kinasingkasing ta, nga ngayon pa sa iyo niya, kinasingkasing ta, nga panik niya. Atong dawaton mga pagsuway at masugatan sa maabot ng panahon. Ganto-ganto. Matod pa sa Biblia, ang mulaho kay may maluwas. Yan, hindi na ako tugayon mo yung sobrang napasipasudin. Sabi ako tawag, magabi ito na.